iglesia. Sige po, tayo po'y tumayo at sabayan po natin si Pastora sa isang pre-worship. Good afternoon po. Ngayon po ay Friday prayer service. Tayo po'y magsimula sa kuwain po ng Lord. Buksan po natin yung Bible natin sa Awit or Psalms 51 po, verse 14 hanggang 17. Psalms 51, verse 14 hanggang 17. Ingatan mo ako, Diyos kong manlubos. Ang pagliligtas mo'y kalakong ibabaw ko. Turuan mo ako makapagsalita at kukurihin ka sa gitna ng hadla. Hindi mo na nais ang mga panghandog sa haing siminuti ka na ko. Ang handog ko, O Diyos, na karapat dapat, kaya ang kakumbabat puso ng pagkapat. Ito po yung dalangin ni Hari David sa ating Panginoon. Sabi nga na talagang ang Lord yung mag-iis sa kanya, ang Lord yung siyang malunodos niya, at yung pagligtas na gagawin sa kanya ng Panginoon, ipapahayag niyo, ipagmamalakan niyo. At ganun din yung panalangin niya, naturuan siya ng Panginoon na makapagsalita kung panambit ang mga patuloy para sa ating Panginoon. Ganun din ang unawaan niya na ang nais ng ating Panginoon ay isang mapagpakumbabang puso. Kaya po, umilang mga mananampalataya. And ganun din yung dalangin natin sa ating Panginoon. Yung pagliligtas na ginawa sa atin ng Diyos
maganda na yun ay ipahayag natin, maganda na sambitin natin yung pupuri natin sa Kanya, at lubapit tayo sa Kanya o dumulog tayo sa Kanya kung may mapagpapambaba ang puso. Sa hapon po ito, sa ating pupuri pagsamba sa ating Panginoon, gawin po natin ang nandun yung pagpapakumbaba natin, nandun na gusto natin siyang purihin, nandun na gusto natin siyang sambitin. Sige po, tayo po'y manalangin sa Panginoon. Panginoon, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, Ikaw ang aming tagapagligtas, Panginoon Kasusupan, at siyang patuloy na nag-iingat sa aming mga buhay. Panginoon, marami pong salamat sa kabutihan mo sa bawat ko sa amin. Sa hapong ito, Lord God, ito'y naitalika upang kami magpuri sa iyo, upang kami sumunod sa iyo, at manalangin Panginoon Diyos. Hanggang namin ang presensya mo kung siyang aming maranasan, Panginoon, sa aming paglapit sa iyo. Hayaan mo na ang bawat isa sa amin, Lord God, naroon ang pagpapakumbaba, Panginoon Diyos, sapagkat yan ang nais mo, Panginoon. Lord, lugod namin inaanayahan ang presensya mo kung siyang mangunguna sa gawain ito, mahayag sa amin mga salita, Panginoon. Patawarin mo kami sa mga nagawa namin kasalanan, linisin mo ang bawat isa sa amin. Marami pong salamat sa kapamahala at pinagkulog mo ng mga aming pagkian dito sa lupa, ay tatanian sa kalangitan. Ano mang aming pakawalan dito sa lupa ay tatanian sa kalangitan. Ano mang pakakawalan sa kalangitan, Panginoon. Kaya Lord, tinatalian namin ano mang pagkatakot, ano mang kasalanan, ano mang sakit, Lord God, ano mang pagkabag, Panginoon Diyos, Lord, ano mang panalilang nagkawa ng trabo. Tinatalian namin yan sa pangalan ng Panginoon Jesus at aming pinakakawalan, Panginoon, kagalakan sa iyong presensya, kapayapaan, Panginoon, kagalingan sa lahat ng uri ng sakit, kabanalan ng Panginoon Diyos, at ang katotohanan ng mga salita mo. Mangyari niyong kalooban sa aming kalagitnaan at sa aming mga buhay, at ikaw mapaparangalan, Panginoon Diyos, sa gawain nito. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Sige po, palapakan natin ating Panginoon, tayo po'y magpuri sa Kanya. Hallelujah. Dalu yang tak buat aku.
Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Good afternoon po. Ngayon po, I pray that for your service, tayo po ay magsimula sa si kuwain. Buksan po natin yung Bible natin sa awit. Sige po, tayo po ay patuloy na upo at maganda na makita natin ang ganda ng presensya ng Panginoon. Dahil hangad natin na ang Panginoon ay siyang mapuri at masamba natin sa oras pong ito. Amen po ba? Amen. So, presensya na po, medyo may mga nagbabago po sa ating mga audio. Kung meron kayo nadidinig na medyo parang maugong, medyo hindi po namin na-testing yung time. Kung narinig mo kayo. Pero anyway, maganda na lahat tayo ay handa sa ating ang ating puso sa pakikinig sa salita ng Diyos. Handa po ba tayo? At inandaan nyo na rin po ba ang inyong mga panalangin para mamaya ay isend nyo na po, no, dito po sa mga cellphones ninyo. Parang di pa so para lahat po tayo ay may panalangin natin yan. At huwag kayong mag-alala kung minsan lang natin binanggit yan sa panalangin ngayon o mamaya. Pero alam nyo po, sa akin po, sa puso ko galing, pinapanalangin ko po yan daily. Amen po ba? During our devotion. So, maganda na magtiwala tayo sa Panginoon na kapag tayo ay nagbigay ng ating panalangin, yan ay dinidinig na po ng Panginoon at ang mga kapatiran po ay handang manalangin para dyan. Amen po ba? Masaya ba tayo? Dapat magsaya tayo, ano? Kasi ayan po yung sinabi ng Panginoon sa atin, rejoice in the Lord, and I say it again, rejoice. Amen po ba? At ano pang pinag-aralan natin pag Friday? Worship. So maganda, maintindihan natin what is worship. May mga principles na rin po tayo na i-share. So maaring konti-konti, no? Kung abutin tayo ng 20 years sa lockdown, 20 years sa lockdown tuloy, mga 20 days na lang sa lockdown, I mean. So medyo makakapag-share pa tayo ng konti pertaining sa ating worship. So ngayon po, maganda, isama nyo rin po sa prayer ang JCF na tayo po ay bigyan na ng Lord na ibigay na sa atin yung pinagpipray natin na church, no, na lugar, no, property at saka ang ating building. So, hindi naman building naman lang, basta 2 floors lang building na eh. So anyway, maganda po, may pagpray po natin yan. So, sisend ko rin po sa inyo maybe by Monday or ngayon, pagpray na po natin. Pero ako, nung matagal ko na po pinagpipray yan. Pero as a body or as a church ay maganda magpagpray po natin yan. Amen po ba? Sino ba gusto na meron tayong sariling ano, lugar? By praise God, no? At kahit na tayo ay ganito at maliit, ay I believe na meron pong hinanda ang Panginoon sa atin. Amen po ba? So bawat churches, no, meron pong hinanda ang Panginoon. Kaya lang talagang dapat alamin natin kung ano ang nasa kalooban ng Diyos. Amen po ba? At tanda natin, magbibuild tayo ng church na hindi po yung aapurahin. No? God's timing pa rin po yan, katulad ng paggawa ng templo ni Solomon's Temple. Yung ginawa po yan. So anyway, dapat po sa worship maintindihan natin yung may mga iba't ibang prinsipyo po ang worship. Pero isa lang po yan, worship the Lord in spirit and in truth. Ganun lang din po yan. So, tandaan natin, isa po ito sa mga kinakatakutan ng Diablo. Kapag ang mga anak ng Diyos ay nagtitipon-tipon at sila'y sumasamba sa Diyos. Takot po ang Diablo rin. Dahil tandaan natin, sa purit pagsamba na pag-aralan natin mga nakaraan, ay mahirap pong pumasok ang kaaway. No? Kasi ang puso at isipan ng kanyang mga anak ay nakatuon sa Diyos. At ang Diyos ay, ano, kapag nakatuon tayo sa Diyos, tandaan natin ang Panginoon ng Banal na Espiritu, ay hindi niya papayagan na magkaroon ng hadlang unless we are the one who create that disturbances or that talagang obstacles para sambahin siya. Pero huwag nating isipin yon. Isipin natin, at that time, sinasamba natin ang Panginoon. Amen po ba? At maganda, habang sa pagpuri at pagsamba, maaari sa mga susunod na pag-aaral natin, ma-include natin yung joy, the peace of the Lord, the fruit of the Spirit, ay kasama po yan habang nagsasamba tayo. Ngayon,
Tutuloy ko lang yung pinag-aralan natin mga nakaraan, recap na ng konti para maintindihan natin. May mga bago po kasi ako nakikita dito sa aking monitor. Wow, monitor. Na medyo may mga bago po na nandito. So bagong pangalan, medyo tatanong ko po yan sa mga kapatiran para at least may pag-pray natin sila. Amen? Totoo po meron, kahit na kayo po ang tumingit. So, paano natin may papaliwanag ang papuri at pagsamba? So, mapapaliwanag ko po sa inyo, siyempre, by the word of God. Hindi po ako gagawa ng isang kaisipan para lamang ipaliwanag to sa inyo kasi hindi po yan ang style ko. Amen po ba? Hello? Ang style ko. E talagang word of God ang magpapaliwanag sa atin. Katulad nyo sa Psalms 100 verse 1 to 5, nahiinig po ba tayong lahat? Yung mga nasa iba't ibang lugar, mga nasa ibang bansa, taas nyo ang kamay nyo. Yun, isa pa, itaas niya. Ayun, nakita ko na. So, praise God for that. So, anyway, umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. O, see, paano aawit sa kagalakan ang lahat ng bansa? Sige nga. Paano kaya? Ay ako, may tinuro sa akin ng Lord dyan. Bili mo. Kasi sabi niya, kay Abraham, you will be the father of all many nations. Oh, you see? Hello? Yung po yung ibig sabihin ng Panginoon. Kaya pag sa bawat bansa ay meron po makakilala sa kanya, yan po yung mga sasamba sa kanya. Si Yahweh ay papurihan, paglingkuran siyang pusa. Lumapit sa harap niya at umawit na may tuwa. Natutuwa po ba tayo? Sino po ba nanggagalak ngayon? Pumalakpak nga kung nagagalak ka. Amen. Praise God, no? Kasi malapit na ang Rosh Hashanah this coming Sunday, no? Magse-celebrate. Huwag kayong mawawala. Anyway, ang in-impress ng Lord sa akin yung sa ano kasi, yung sa, ano ba yun? Pastora, yung ano natin? Hindi, isa pa. Yung, ano natin? Year, ano ba? Anniversary? Kailan ba yun? December, ano? Oo. Yung in-impress sa akin ng Lord dun. Pero anyway, kasi maglalaro tayo online. So, may mga gifts pa rin po tayo online. No? Okay, so anyway, tingnan natin kung paano mangyayari yun. Dito lang po sa JCF yun. Amen po ba? Kasi tayo po yung magse-celebrate nung day na yun. Kaya dito lang po sa JCF yun. So anyway, si Yahweh ay ating Diyos. Dito'y dapat na malaman. Tayo'y Kanya, Kanyang lahat, tayong lahat na nilalang. Take note, lahat ng nilalang Kanya, pag-aari na tayo. Sabi nga, nabasa ko sa Sikaraya, no, nandun pa ako sa aking munting ospital, no? Na talagang na ano ko doon, sabi niya, pag-aari ko ang lahat, sabi ng Panginoon. Nakalimutan ko kunin yung verse, at pati ang iyong kaisipan, pati ang iyong mga iniisip. Sabi mo, sabi ng Lord, praise God, no? Talagang na ano ako doon, na talagang na-stand ako doon dahil because of that rhema ng salita ng Diyos. Si Yahweh ay ating Diyos, ito'y dapat na malaman. Tayo Kanya, Kanyang lahat, tayong lahat na nilalang, lahat tayo bayan niya, kabilang sa Kanyang kawan. Pumasok sa Kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang. So dapat nandun tayo sa presence ng Lord kapag nagdiriwang ang puso mo. Kapag ikaw'y nagagalak, napupuno ka ng papuri at pagsamba. Umaawit, nagpupuri sa loob ng dakong banal, purihin ang ngalan niya at siya'y pasalamatan. Napakaganda, kinukomand tayo ng Lord. Sapagkat mabuti ang Panginoon, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya'y Diyos na mabuti, laging tapat kailanman. Palakpakan natin ang Panginoon. At tanda natin, if you want to describe what is worship, kung gusto natin ipaliwanag kung ano ang worship, tandaan natin, the Word of God. Dito, ito lamang po ang magbibigay. Kahit na na-experience mo pa ang worship, dapat Word of God pa rin ang magde-describe o magpapaliwanag tungkol po sa worship. Ano ang magagawa ng kapangyarihan ng papuri at pagsamba sa atin? May mga natutunan po tayo. At una-una, dapat ito ay papuri at pagsamba. Alisin natin ang focus natin sa sarili at mag-focus tayo sa Panginoon. Tandaan natin yan. Kasi once we focus ourselves, no, pinokus natin sa sarili natin ang lahat ng bagay, mahirapan tayong sambahin ng Diyos kasi nakatingin ka sa sarili mo at hindi mo, parang yung puso at isip mo ay nakatuon kung ano yung gusto mong gawin, ano yung gusto mong puntahan, ano yung gusto mong gawin sa buhay. Pero if you want to, gusto mong sambahin ng Diyos, ituon mo ang iyong buong puso sa Panginoon. Katulad po ni Haring David, no, nung siya ay nagsayaw sa Israel at the time,
para sa kanya, yan ay isang bagay na kalugod-lugod sa Panginoon. At kung makikita mo ang nasa puso ni Haring David, nilagay nga natin ito na si David ay may ugali na wala akong pakialam kung ako'y pagtawanan ng tao. Kung ako'y sagsasayaw sa harapan ng kusino man. At basta't sa kanya, deep down in his heart, na yan ay alay niya sa Diyos. So wala siyang pakialam dahil puspos ng pasasalamat ng kanyang puso sa papuri at pagsamba kay Jehovah ang Diyos na sapagkat siya ay nakapoko sa Panginoon. Sometimes the Lord impress into your heart how to dance, how to sing, how to worship Him. Lumood ka, in-impress yan ng Lord. Amen? Minsan, nagpupulit sumasaba ka, sasabihin ng Lord, gusto kong magpatira pa ka. Sumunod ka lang, no? Kasi God is with you. Hello, meron nga akong kilala, isang man of God, pero wala na siya. Kung kilala niya si Smith Wigglesworth, sinakakilala sa kanya, pagising niya, nagsasayaw niya sa Lord. Sasayaw siya. Lagi, everyday, ginagawa niya. Siguro kahit na may tugtog o may tugtog man, magsasayaw siya. Kasi yan, that is the impression of the Lord in His heart at that time. So, tanda natin, dapat magawa natin na makapag-focus tayo sa Panginoon. Pangalawa, purihin at sambahin ay aakayin tayo sa lugar ng pagpapakumbaba. Tanda natin, hindi natin kayang sambahin ng Diyos kung walang pagpapakumbaba. Kasi ang pagpapakumbaba ay bunga po ito ng pagsunod. Or, yes, vice versa, kung sino mauna. Pero nakikita ko, kapag sumunod ka, nakikita mo, yun talagang ikaw ay may puso na mapagkumbaba o di kaya maglilika ng humility in your hearts. Kasi doon mo makikita yung ginagawa ng Diyos, ginagawa ng Banal na Espiritu sa iyo. Kasi ang gusto ng Panginoon, isang siya ay sumasama. So, gusto ko lamang mag-ayos na ng konti. Kung hindi nyo po nadidinig ang voice ko sa ito, pwede po kayo mag-comment para alam ko kung meron akong boses sa inyo. Amen? Para hindi po masayang, ano? So, ganun lang po. Comment-comment lang tayo dito. So, anyway, tuloy ko po ito dahil tandaan natin, napag-aralan natin nakaraan, ang pagluhod. Ang mga man of God, sila ay lumuluhod sa harapan ng Diyos. Dahil yan ang inahangad ang gusto ng Diyos, magpapakumbabang puso. Pangatlo, papurit pagsamba, aalis ang kaaway. Sabi mo sa katabi mo, aalis ang kaaway. Ay, huwag mo pagtabuhin yung katabi mo dahil hindi yan ang kaaway mo. At sinasabi ng Diyos sa Espiritu at sa katotohanan, tayo, mga sumasamba, ay nababaling sa larawan at presensya ng Panginoong Jesucristo. Palakpakan natin, Panginoon. Paano tayo nababaling sa larawan ng Diyos? Kung ano yung mukha ng Diyos, kung ano yung pag-uugali, doon tayo nakatuon, doon natin inilalagay ang ating sarili. Then, makakahadlang, sino pa ang kaya nga pumigil dito. Wala po ang kaaway. Hello? At siyempre, ang presensya ng Panginoon ay napaka-importante po sa atin niya. Dahil diyan po natin mararanasan ang pagkilos ng Diyos. Diyan po natin mararanasan yung na tayo ay tinatanggap ng Panginoon during our praise and worship. Naalala natin si Paul and Silas. Diba? Nung sila'y dinrag at pinagpapalo at ginulpe. And after that, pagdating ng sila, nanalangin, sumamba, itinaas ang Panginoon. Take note, no? Ano yung kine-create ng Lord sa puso nila? Amen po ba? Kine-create na sila ay anak ng Diyos, kine-create sila sa kanila na ang Diyos ay nasa kanila, etc. Marami na po. Kaya nagagawa nila yun. And that is the joy of the Holy Spirit na nagmamanifest po sa puso ng dalawang taong ito. Natin, binugbog yan, ha? Kung titingnan natin, sa verse, sa Book of Acts, makikita mo na talagang gulpi sarado yan at yung paa nila nasa stock. Ang hirap buhay nila yung time na. Pero nagpuri at samba sila. Amen po ba? At tandaan natin, isang gawain na dapat nating maintindihan kasi hindi po ito sabihin nating madali. Pero kapag ikaw ay sumunod sa Panginoon, kaya nga nagkakasunod-sunod yan eh. Huwag mo i-focus yung sarili mo, magpakumbaba ka, aalis ang kaaway. Tandaan natin, huwag kang matakot na merong
papasok na enter. Sabi nga nila, pag nag-speaking in tongues ka, ang demonyo raw ay sometimes mapasok kasi speaking in tongues is of the devil, ang sabi nila. Ay, sabi ko, no, that's wrong. Huwag nating isipin yung mga ganong prinsipyo o huwag nating isipin yung mga ganong doktrina o teaching na kung nandun daw ang kaaway. No, hindi po, wala pong katotohanan niya. Kasi marami na po ako narinig na ganyan. So, kaya ayaw nila mag-speak in tongues. Dahil nga daw, nakakasingit daw ang kaaway. So, hindi po. Hello? Bakit ka mag-concentrate sa kaaway? Mag-concentrate ka sa Diyos. Amen po ba? Amen. Amen. So, wag po tayo mabahala. Katulad po na nangyari kay Jehoshaphat na pag-aralan sa atin nakaraan. Na si Jehoshaphat ay nagkaroon ng, nag-worry siya, para ba natakot siya dahil marami pong hukbo na papasok at papasokin ng Israel. Pero, ano sabi ng Panginoon? Huwag kang matakot. Nasa'yo ako. Kasama ninyo ako. At nung dumating yung time na labanan, nakita mo, meron bang ginawa? Wala. Ang Diyos ay, ano, nilito yung mga tao at sila, lahat ay sila-sila yung mga nagpataya. Pang-apat, papuri at pagsamba ay walang puwang para sa kawalana, pagre-reklamo at negatibo. Sometimes, nagpupuri at sumasamba ang tao. Inulit ko, ang pagpuri at pagsamba ay hindi lamang po ito nananatili sa pagkanta, pagsayaw, at during before mag-word or the yung bang sasimula na service, hindi po. Ang papuri at pagsamba ay nandiyan po yung prayer, nandiyan po yung prayer and fasting, nandiyan po yung pagtulong sa kapwa, paggawa ng buti, nandiyan yung yourself as a living sacrifice, holy and pleasing to the Lord as a form of worship. Hello. So, hindi po siya naka-confine sa isang gawain lamang. Hindi po yung kumakanta ka lang sa sayo at sa church, makikita mo may pasong at may slosong. Hindi po ganon. Hindi lang po yun. Pwede po yung pagtulong mo sa kawa. Pwede po yung panalangin. Isa hold of my mind, no? Dahil ayoko pong ma-disturb ang aking pagpulit pagsamba sa iyo. I want to focus myself unto the Lord. Tanda na Diyos ang puso na. Amen po ba? Ng Diyos, if you're striving para mapuntahan yung tamang pagpulit pagsamba. At siya ay at nagmamalasakit siya sa lahat ng alalahanin natin. Tandaan natin. Huwag nating isipin ang mga problema. Kaya during praise and worship, sabi ko nga sa church, magpuri at sumamba tayo. Ang problema is set aside mo. Alam ng Diyos yan. Sabi mo sa katabi mo, alam ng Diyos ang problema mo. Kahit sa oras nito, alam ng Diyos ang problema mo. May problema ka saan? Sa sakit ng katawan mo? Alam ng Panginoon yan. At hindi na tayo gaanong nakatuon sa mga paghihirap. Amen po ba? O sa mga problema na kakaharap natin. Dapat po isang prinsipyo na dapat natin matutunan sa oras natin. Kapag tayo nagpupuri at sumasamba sa Diyos, huwag ituon. Huwag nating puntahan ang kaisipan ng problema.
Wag, kasi isa po yan sa mga sira ng papuri at pagsamba mo sa Diyos. Tandaan po natin yan. Hindi po tayo lalago diyan. Iistorbuin at iistorbuin tayo ng kaaway. Pinaalam sa atin na ang gawa na niya sa ating buhay. Pag nagpupulit, sumasamba ka. Because the Lord wants to, gusto niya na makita mo yung ginawa niya sa iyong buhay. Alalahanin mo yun, banggitin mo sa kanya. Ipinaalala sa atin na alam niya ang mga alalahanin natin. Alam na ng Diyos yan. At kaya niyang pangalagaan ang lahat ng pasaning iyon sa ating buhay. Kaya ng Panginoon. Kaya, nothing to worry about these problems in life. But we have to, kailangan po natin gawin na kung ano yung sinasabi ng salita ng Diyos. No? Kaya ito, basahin natin sa 1 to 8. Isa po, ito po yung teksto na kinuha ko para makita natin ng ano yung simula nito from birth, pagdating sa gitna. At kasi pagdating sa gitna, sabi nga ni Pablo, okay, mag-complain. Kailangan nyo lang ituon ang Panginoon. Kasi mahihirapan tayong mamuhay ng tama o ayon sa looban ng Diyos. Amen po ba? Nagbibigay sa verse 1, mabilis po ba ako? Pero tinapos ko lang po yung unang part. Nagbibigay ba sa inyo ng kasiglahan ang buhay na kaugnay kay Kristo? Sagot tayo. Amen. Naaaliw ba kayo ng kanyang pag-ibig? May pagkakaisa ba kayo sa Espiritu Santo? Kayo ba'y may nararamdamang hangarin na tumulong sa iba? Kung yun, see? Lubusin ninyo ang aking kagalakan. Dahil si Pablo, kung yung mga questions sa simula, establish niya yung heart natin sa Panginoon. Di ba? Tignan mo yung mga tanong na yun, pero di ko na isa-isa kasi mahaba. Pero sabi nga ni Pablo, lubusin ninyo ang aking kagalakan. Maghari sa inyo ang sundo, buklod ng iisang pag-ibig at maging kayo, maging isa kayo sa puso't diwa. So kung nagaganap sa inyo, sa Kristo ay buhay sa inyo, ang banal na Espiritu ay sumusunod, maghari sa inyo ang pagkakasundo. Maring at this time siguro, nakita ni Pablo sa mga Philippians na sila nagkakagulo or what. Amen po ba? Magbuklod kayo sa isang pag-ibig at maging isa kayo sa puso't diwa. Nagagawa nyo na yun eh. So hindi lamang nagagawa nyo yung kinukumand ng Lord pertaining sa mga ibang bagay, pero kinukumand tayo ng tayong lahat ay magkasundo. Amen po ba? Ayaw ng Diyos kasi na tayo sa atin, no? Na naglalayo-layo tayo. Gusto niya mabuo tayo. At sa verse 4, sabi niya rito, hindi, bagkus magpakababa kayo at huwag ipalagay na kayo mabuti kayo sa iba. Ipagmalasakit ninyo ang kapakanan ng iba, hindi lamang ang sa inyong sarili. You see? So napakaganda yung binibuild ng Lord sa puso natin bago natin na mapakita na talagang we are true believers. Magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus. Kahit siya ay Diyos, take note, kaya maganda, sundan natin ito, hindi siya nagpumilit na manapantay ng Diyos. Panginoon siya, Diyos siya, alam niya, pero hindi siya nagpumilit doon. Binaba niya ang kanyang sarili. Sa halip ay kusa niyang binitawan ang karapatan niyang ito at namuhay na isang alipin, ipinanganak siyang tulad ng isang karaniwang tao, siya'y nagpakababa at naging nurin hanggang kamatayan, oo, hanggang kamatayan sa krus. Kaya naman siya itinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Name above all names. Ano pat ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa. Kaya nga sabi ko kanina, ang papuri at pagsamba, nagkikreate sa atin ng humble heart. At ipapahayag ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon at ikararangal ng Diyos Ama. Kaya ang pinamahal, higit na kailangan maging masing kayo ngayon kaysa noong kasama ninyo ako. O see? Kasi dito, pinapakita ni Pablo na talagang dapat mamuhay na kayo ng mag-isa kahit wala ako, pero
Sinabi niya nga, mas maganda na maging masunurin, kayo ngayon kaysa noong kasama ninyo ako. May takot at panginginig na magpatuloy kayo sa paggawa hanggang sa malubos ang inyong kaligtasan. Amen po ba? Na dapat ay merong gagawin natin, work out your salvation with fear and trembling. Ang sinasabi po ni Pablo dito. Kaya ang ganda na hindi po tayo para mampabaya na lang. May pananampalataya ka, binigyan ka na ng salvation, pero hindi mo ginagawaan ng kaparaan kung lalong tumibay, lalong tumaas, lalong maging maganda. No? Hindi yung parabang tayong Kristiyano na kontento na tayo kung ano, complacent na tayo dito sa ating katayuan. Hindi po, kung maaari, punta natin yung ano pa yung gusto ng Diyos. Amen po ba? Sa katabi mo, punta natin kung ano pa yung gusto ng Diyos. Bulungan kayo dyan. Ano nangyari sa inyo? Sapagkat ang Diyos ang nagbibigay sa inyo ng pagnanasa at kakayahang maisagawa ang kanyang kalooban. Sino nagbibigay ng pagnanasa sa atin? Ang Panginoon, ang Diyos, ang Holy Spirit na kasama natin. Ito yung verse 14, tignan mo. Gawin ninyo ang lahat ng bagay ng walang tutol at pagtatalo. See? Walang? Din ba? Connection. Yan yung sinasabi ko. Minsan na talagang pero siguro stop niyo yung ibang cellphone para hindi siya kumain ng kumain. Sandali lang po ah. Nareceive mo na si Tebet yung prayer request. Wala. Paintay mo na lang tapos paki-shutdown yung ibang cellphone. Para maano siya. Para hindi siya umagaw pa ng ano. So, balikan ko, ano? So, anyway, wala na tayong magagawa, pero yan po yung talagang inalaw na ng Lord sa atin. So, verse 13, ulitin ko, sapagkat ang Diyos ang nagbibigay sa inyo ng pagnanasa at kakayaang maisagawa ang kanyang looban. Gawin lahat walang tutol at pagtatalo. Huwag tayong magkaroon ng murmuring, huwag tayong magkaroon ng pagre-reklamo, no? Huwag tayong magkaroon ng sa problema, sa buhay, doon natin inilalahad lahat. Alam na ng Diyos siya. There's a time for everything. Ang importante, maganda, pumunta tayo sa presensya ng Diyos na merong kagandahan sa ating puso. Amen po ba? Sabi nga sa English, do everything without complaining or arguing. Kasi hindi po nakalulugod sa Panginoon ang bagay niya. At sa verse 15, upang kayo maging ulirang mga anak ng Diyos, malinis at walang kapintasan sa gitna ng mga taong liko at masasama. Testimony. Sa gayon, magsisilbi kayong ilaw sa kanila tulad ng talang nagniningning sa kalangitan. Nagbiberdi. Ginawa nila yung kalooban ng Diyos. Verse 17, ikinagagalak ko at hinahatian ko kayo ng aking kagalakan. Kung ang dugo ko man ay maging handog bilang kaganapan ng paglilingkod ng inyong pananampalataya sa Diyos, kung magkagayon, dapat din kayong magalak at hatian ninyo ako ng inyong kagalakan. So napakaganda po na gusto ng ako ano yung gusto ng Panginoon. Ito po ay isang bagay na talagang magbibigay sa atin ng tamang direksyon, tamang kaisipan kung paano makapagbigay tayo ng papuri at pagsamba sa Diyos. Ayaw nga ng Panginoon na tayo ay
magkaroon ng mamblema sa mga ganitong bagay. O tipong during our praise and worship, mamblema, doon tayo nagmamurmur, doon tayo nawawala ng gana. So, hindi po ayon yan sa kalooban ng Diyos. Kaya nga, wherever there is the submissive mind, there will be the sacrifice and service. Kapag ka submissive, with a submissive mind and submissive heart, na gusto mo sumunod dahil na gusto mo na makapagpuri at makapagsamba ka sa Diyos sa spirito at katotohanan. Ayaw mo na guluhin ang iyong pagpuri at pagsamba sa pamagitan na lang ng mga problema, sa pamagitan ng worrying, sa pamagitan ng kawalan ng disiplina sa iyong isip at sa puso. Ang gusto ng Panginoon ay wala ang mga ganitong walang puang itong mga ganitong attitude of the heart. Amen po ba? Naintindihan po ba natin? So tignan natin ang Panginoong Jesus. Ipinganak siya ang tulad ng isang karaniwang tao. So you see, hindi siya nakapokus sa sarili niya. Kung ano yung pinagagawa sa kanya, ginagawa niya yun. Para makapagpuri, makasamba siya sa Diyos Ama na kanyang na kinabuhayan. Siya yung nakababa at naging masunuri ng kamatayan o hanggang kamatayan sa krus. Yan po ang isang bagay na dapat nating tularan sa ginawa ng Panginoong Jesus. Kasi ayaw ng Panginoon na talagang magkaroon tayo ng mapagmataas na puso. Ang gusto ng Panginoon ay mapagpakumbabang puso. Katulad din po nangyari kay Pablo, kung titingnan natin sa Acts 20:18-19, pagdating nila ay kanyang sinabi, nalalaman ninyo kung paano ko ginugol ang buong panahon na pinagmalaki ko sa inyo mula ng unang araw na ako'y tumungtong sa Asia. Buong pagpapakumbabang at lumuluhang nagtiis maraming puso dahil sa mga pagtatangka ng mga no? Gusto siyang patayin. So kung makikita natin, talagang mismo si Pablo ay sa gawain ito, pinakita niya na siya ay makapagbibigay papuri at pagsamba sa Diyos sa anumang uri ng tinatahak niya sa buhay, sino man ang kaharap niya, Hudyo man ito o mga Hintil na gusto siyang patayin. Yan ay isang persecution, is a form of worship to the Lord. Amen po ba? Hello? So once na pinipersecute ka, once na tunutuligsa ka because of pauwiin diyan si Epaphroditus ko, ang ating kapatid sa Panginoon, na tulad ko rin manggagawa at kawal ng Diyos na siya ninyong sinugo upang dala ng inyong kaloob at tuloy makatulong ko rito. Sabik na sabik na siyang makabalik diyan, hindi siya mapalagay dahil sa balitang nakarating sa inyo tungkol sa kanyang pagkakasakit. Karoon po ng sakit si Epaphroditus. Nagkasakit siya ng malubha, ngunit kinaawan siya ng Diyos at pati naman ako. Sinabi kong pati ako sapagkat sa paggaling niya ay naligtas ako sa lalong matinding dalamhati. Kaya nga, ibig ko rin makauwi na siya riyan pagkat alam kong matutuwa kayong makita siya uli. Sa gayon, mawawala na ang aking pagkabalisan. Pagkabalisan ni Pablo, yun ang sinasabi ng sakit sa kanya. Kaya tanggapin ninyo siya ng buong galak bilang isang tunay na lingkod ng Panginoon. Igalang ninyo ang mga taong tulad niya. Ano raw sabi? Igalang siya. Isinuong niya sa panganib ang kanyang buhay sa pagpapagal alang-alang kay Kristo nang siya ang maglingkod sa akin sa halip na kayo. So take note of those words, no? Na talagang a very encouraging word na talagang handang ialay ang buhay para kay Kristo. That is a form of worship. Hello?
dilema. Isipin mo yan during prayer. Amen po ba? Isipin mo yan during pakikipagniig mo sa Diyos, sabihin niya yun. Hindi yung time na ikaw ay, per se, pwede ko sabihin na habang kumakanta kayo, maawit kayo, nagsasayaw, at gumuisipin ang problema mo, eh wag naman doon. Amen po ba? At alam na po ng JCF ang ating prinsipyo pertaining to that. Ang nag-iisang isipan ay humahantong sa submissive mind. Kapag hinahangad nating mamuhay para kay Kristo, nabubuhay din tayo para sa iba. Hindi lamang, alam mo, pagka tayo ay nabubuhay dahil kay Kristo, it means ginagawa natin ito ng may pag-alay, may pagsamba, may pagpuri sa Panginoon. At ito ay ginagamit ng Panginoon. Alam nyo, ganun din po ang pupuntahan para din po sa iba. Kasi nagkikreate ang Lord ng puso sa atin na paano gawin yung katulad ng ginawa ng Panginoong Jesus. Amen po ba? Totoo ito sa buhay ni Pablo. No? Kasi tanda natin, nangyari po ito sa kanya sapagkat gusto po din ng Lord na kumilos sa buhay ni Pablo. Inalauto ng Panginoon sa buhay ni Pablo. Inalauto sa buhay ni Pablo dahil. Inalauto ng Panginoon sa buhay mo. Amen po ba? Na minsan talagang darating tayo doon sa yes, there's a problem, pero hindi natin to binibigyan ng pansin. Pero ang inibigyan natin ng pansin dito is makapagbigay glory tayo sa Panginoon. Sino po ba nakaranas ng ganyan? Na minsan nagkaroon ka ng problema sa pamilya, nagkaroon ka ng problema sa pag-aaral mo, maaari sa trabaho, whatever. Pero ano nangyari? No? Patuloy ka pa rin sa pagpuri at pagsamba mo sa Panginoon. Amen po ba? God works in us before He works through us. So pasensya na ako sa before ko, no? Naging Jejo, ano ba yan? Mga words na ganyan, shortcut. God works in us before He works through us. Makikilos muna siya sa atin bago, ano raw, He works through us at magitan natin. Kaya nga sabi sa inyo, the anointing of the Lord, Lord, let your anointing flow to me and through me para magamit hindi lamang sa sarili natin. At tayo unang dapat tumanggap, then tatanggap ang karamihan. Una-una, He uses the word. Tingnan natin sa 1 Thessalonians 2:13, ito pa ang lagi naming pinagpapasalamat sa Diyos nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita. Tinanggap ninyo ito bilang tunay na salita ng Diyos at hindi ng tao. Ano pat ang bisa nito'y nakikita sa buhay ninyong mga sumasampalataya. So, sa magitan ng salita, pinangaral nila. Amen po ba? At ang salita, tandaan natin, ito po ay dapat na mayakap natin muna. So kapag nayakap natin ito, I tell you, ito po naman po ay tatakbo at tatanggapin to ng mga tao. Amen po ba? Kasi hindi ito po yung kaparaanan palagi ng Diyos. Hindi niya papayagan na ang salita ay o anuman ang kanyang kilos ay hindi papasok muna sa puso mo. Kaya nga tayo tinuturuan ng Lord na magpuri at sumamba sa kanya. At wag nating i-concentrate ang sarili natin sa mga problema, sa mga murmuring or whatever, kundi dapat dito muna sa atin. Makapokus tayo sa Kanya. Kapag nakapokus tayo sa Kanya, I tell you, hello, ano mangyayari? Makapagsamba ka ng gusto sa Kanya. Amen? Kaya umiikot-ikot doon po yung tinuturo ko, focusing, ano pa, humbling before the Lord at aalis po ang kaaway. Amen po ba? At dito, tandaan natin, walang puang para sa kawalan ng gana, pagrereklamo at negatibo. Dahil ang Diyos ay kumikilos sa atin sa pamagitan ng Kanyang, He uses His word. Amen po ba? And through the Holy Spirit, no, paikot-ikot lang to, pero makikita mo ang ganda-ganda ng kine-create ng pag. Sino ang natutunan? Nagkikreate ang Lord na dun lamang siya umiikot. Sa Panginoon lahat. Hindi tayo pwedeng tumakbo ayon sa kalooban ng mundo. Hindi natin pwede itong singitan ng ano pa mang bagay na para masira ang ating worship sa Panginoon. God works in us before He works through us through the Holy Spirit. At wala pong iba nang kikilos sa atin.
at kumikilos sa atin from heaven? Only the Holy Spirit. The Spirit of God the Father, the Spirit of the Lord Jesus Christ. In Ephesians 3:16, hinihiling ko ayon sa kanyang kayamanan at kadakilaan na palakasin niya ang inyong buhay spiritual sa pamagitan ng kanyang Espiritu, the Holy Spirit. Kasi without the Holy Spirit, paano nakikilos ang Diyos dito? Paano tayo mga pagpurit, pagsamba? Sabi ko sa inyo, the only source of all these things here on earth is the Word of God and the Holy Spirit. Wala pong iba. Amen? And syempre, gawin natin to sa pamagitan ng panalangin. Amen po ba? Kasi pag di tayo mananalangin, paano ito mangyayari? Hindi naman pwede na tayo'y Kristiyano at sasabihin mo, hindi na kailangan manalangin kasi ang gusto na naman ng Diyos lahat yan eh. Kahit ba gusto ng Diyos lahat yan, kailangan mo talaga manalangin kasi yan po yung methodology, yan po yung alituntunin ng Diyos na kung paano mo ma-receive ang lahat ng iyan. Amen po ba? Without prayer, without worship, I tell you, hindi mo, ang prayer kasi para makuha mo yung kasagutan sa Diyos. Pero yung worship na pagsamba, yung per se, nakakanta ka, sasayaw ka sa Panginoon, ay kinukuha mo kung sino ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kinikilala mo siya. Amen po ba? Pinopronounce mo yung lahat ng ginawa niya sa iyo. So anyway, ang prayer ay napaka-importante sa buhay natin. Kailangan itong sabihin natin sa Panginoon. Ephesians 3:20-21, sa Diyos na makagagawa ng higit kaysa lahat ng maaari nating hilingin. Hilingin? Ano yung hilingin? Prayer at isipin sa pamagitan ng kanyang kapangyarihang nagahari sa atin. Sumasa kanyang kapurihan sa pamagitan ng Iglesia at ni Kristo, Jesus magpakailanman. Amen po ba? Sa Diyos na makagawa ng higit kaysa lahat ng maaari nating hilingin at isipin. Tandaan natin, we have to pray for this. Kasi kung hindi po natin gagawin, paano na mapapangyari ang lahat ng ito? Ipinakita ni Pablo sa kanila bilang masunuring anak ng Diyos na naghahangad na igalang o i-honor ang Diyos Ama. Dapat. Amen? To the letters of Paul, to these Corinthians, to the Romans, to the Galatians, etc. Dapat makita bilang isang masunuring anak si Pablo at lahat po tayo, nagangad na igalang o i-honor natin ang Diyos Ama. Katulad nga ng sinabi ni Pablo, dahil alam mo si Pablo, di siya nakapokus sa problema niya. Kaya, alam mo, ang isang Kristiyano kapag nakapokus sa problema, kadalasan grumbling. Nagmamurmur yan. Lagi yan ang negative. Lagi yan na laging parang, ano ba yan? Ganun yun. Kaya nga, sabi ko sa iyo, kailangan maging makapag-focus tayo. Let's honor God in our lives. Ang banal na Espiritu ay kasama natin. Let us not grieve the Holy Spirit. We have to give glory unto Him always. In everything we do it for His glory. Doon po tumatakbo ang buhay ng isang Kristiyano para makapagpuri at samba siya. Hindi po sa mga problema. Complacency, kawalan ng gara, pagiging negatibo, mahilig magreklamo. Hello? Wala na nag-hello? Kala ko nag-rapture na, kinabahan ako eh. Pero hindi ako kinabahan, dito pa si Pastora eh. Nakasama ko, kaya hindi. Nandiyan pa sila eh, nandito pa sila lahat. So anyway, Paul described himself as a drink offering being poured out on the altar. Tignan mo ha, ang ganda kasi ng puso na ito eh. Dito siya tumakbo eh. No? Hindi siya tumakbo doon sa ano sinasabi ng mundo. Totoo po yan. No? Gayahin lang po natin. Hindi ko sinasabing ako perfect ako. No? Nobody's perfect. Hello? Sabihin ko sa inyo, gayahin lang natin. Sumunod lang tayo. Kung nakita natin na hindi tayo nakakasunod kahapon, kanina, o what, di sumunod tayo ngayon. Narinig natin, gawin natin. Amen po ba? Wala naman dahilan. At sa Panginoon, in Christ there is no condemnation.
Hindi tayo ibababa, hindi tayo sasabihin natin na talagang wawasakin o ano ba yung condemnation sa Tagalog? Ibababa eh, yung parang didegrade ng Lord or sasabi, wala, hindi mo kaya talaga, wala, para sinisisi or whatever. Hindi po. Amen po ba? Kaya si Pablo namuhay sa ganun takbo ng kaisipan, sa ganun takbo ng prinsipyo. Kaya tignan mo yung sinabi niya sa Philippians 2:17-18. With confidence to. And confidence niya is what? The Word of God and the Holy Spirit in his life. That is his confidence. It is the same with us. Hindi tayo magkakaroon ng kumpiyansa dahil sa mundo, sa galing natin, sa pera na hawak natin, sa tayo ay may connection kahit kanino. O malakas ako kay pastora, malakas ako kay pastor, o malakas ako kahit kanino, malakas ako para ako si Samson. Hindi po ganun, no? Ang confidence po natin is the Word, because sinabi ng Lord, and even the Holy Spirit. Naintindihan po ba natin? Kaya tingnan mo sinabi niya, ikinagagalak ko at hinahatian ko kayo ng aking kagalakan. Hindi po siya mayabang dito. Kung ang dugo ko man ay maging handog bilang kaganapan ng paglilingkod ng inyong pananampalataya sa Diyos. Kung magkagayon, dapat din kayong magalak at tatiin ninyo ang ako ng inyong kagalakan. So, as a drink, Paul describes himself as a drink offering being poured out on the altar. Parang siya talaga yung hihahain doon. At tatandaan natin, isa yan sa mga nilikha ng Panginoon sa puso niya. Dahil, alam niyo bakit? Hindi siya reklamador. Amen po ba? Hindi siya nawalan ng gana pertaining sa gawain sa Panginoon. Hindi siya negatibo. Hello? Tignan mo na, magkausap tayo. Ang kawalan ng gana ay kalooban ba ng Diyos? Ang pagre-reklamo ay kalooban ba ng Diyos? Ang pagiging negatibo ay kalooban ng Diyos? E paano yung positive? Kalooban ba ng Diyos? Oh, amen. Praise God. Marunong na sumunod. Kala ko kasi negatibo, hindi. Positibo? Oo. Praise God. Marunong na sumagot. So napakaganda kapag natututo tayo. Amen po ba? So, kaya nga sa kaisipan ni Pablo, marapat lang na makita natin ang halaga ng ginawa ni Jesus para sa atin. Oh, may ginagawa kasi ang Diyos eh. Hello? Akala natin, para mapulit masamba natin ng Diyos, okay lang to, magpakagaling kang kumanta. Okay yon. Pero hindi po dun yun. ang number one na dinedevelop sa atin ng Lord for us to be a worshiper is the attitude of the heart. Amen po ba? Ang puso, kasi from the inside out, no? Dapat, kung gusto mong purihin, gusto mong gumawa ng mabuti at maganda, from the inside out. Hindi po yan from outside going inside. Hindi po eh. Kasi hindi po mangyayari from outside going inside. Hindi na po mangyayari yun. Sasabi, gusto niyo press revelation? Bakit hindi? Bakit? Bakit from the inside out? Because of the Holy Spirit. Ang Holy Spirit nasa loob na yan. Hindi na tayo tatanggap sa labas, papasok. Dahil nasa loob siya. Always from the inside out. Galing sa loob. Kasi ang templo nga tayo eh. Nandiyan na yung presensya ng Diyos eh. Amen po ba? Kaya ang matatanggap man natin sa labas, eh yung mga prinsipyo na ng mundo. Yan ay mga nadidinig natin. At kung sasabihin mo, may madidinig ka sa pader na sinasabi ng banal na spirito, I tell you, nawala ako sa spirit. Pader, yun. Ay, ginasabi ng Holy Spirit. Ay, bulong-bulong po yan. Huwag po kayo maniniwala dyan. No, nakakatakot yan, tandaan nyo. O di kaya, may mga kumakatok-katok, ganun. Ay, malabo po yan. Words na galing lamang sa labas. Ito, yun lamang po. At kung may sabihin mo, may bubulong sa'yo, from the inside out. Nasa loob po natin. Diyan po inaayos ng Holy Spirit. Kaya nga sabi ng Lord, masama ang nagagaling sa loob, umbaling sa bibig na lumalabas, di ba?
madumi. Pero yung pumapasok, ano, pwede madumi dahil may bakterya. Pero yung sabihin mo, galing sa loob at lalabas. Amen po ba? Tama ba ako doon? Tama ba ako doon? Like, oh, mali. Baliktad. So anyway, upang gawin natin ng taos sa puso ang purihin at sambayin ng Diyos sa espiritu at katotohanan. Inihayag niya ang tamang pagsamba ay iyong ialay ang buhay as a living sacrifice, holy and pleasing unto the Lord. Isa sa mga tamang pagsamba sa Panginoon. Kaya maraming beses tayo nagre-reklamo sa Diyos tungkol sa ating mga hamon sa buhay kahit na alam na niya ito. No? Kadalasan, maraming beses, no? Tayong nagre-reklamo. Ipinaalala sa atin ang ginawa niya para sa atin, para makita natin na ang Diyos ay mabuti, para makapagsamba tayo, na hindi tayo magreklamo na parang, Lord, ba't nagkaganito ang mundo? Alam na ng Diyos yan. Amen po ba? Gusto ko kayong idaan dyan eh. No, kung meron mang adversity, gusto kong dumaan tayo dyan. Hindi para parusahan kayo, katulad ng tinuro ko na sa inyo before. Kundi para matutunan ninyo, makita ninyo, ano yung puso ninyo pertaining to this adversity. Kayo ba ay nasa akin pa rin o ayaw nyo na sa akin? Kayo ba ay magpapatuloy kung kayo may mga problema? Hello? Sasambayin nyo pa rin ba ako? Ang gusto lamang ng Panginoon, alisin natin itong mga bad attitudes in our hearts. Nasa puso yan eh. Amen po ba? Pinaalala niya ang kanyang malasakit sa atin. Tandaan natin yan. Talagang kaya niyang pangalagaan ang lahat ng ating problema. Kaya, ang gusto ng Panginoon, sambahin mo siya. Amen? Magpurit, sumamba ka. Alisin mo muna yung mga bagay. Kaya ba solusyonan ng Lord ang mga problema ng tao? Buong mundo to. Amen? Hindi lamang ikaw, hindi lamang ako. Ang dami natin, isipin mo. Pero kaya ng Diyos pangalagaan ang ating mga problema. Kaya ng Diyos bigyan ng solusyon. So hindi dapat lumabas sa ating bibig at manahan sa ating puso ang murmuring, si Miss Complaining at pagiging negative habang tayo nagpupuri at sumasamba sa Diyos na buhay. Hindi po dapat. Ayaan lang natin. Hello? Amisan, alam ba yun? May mga na-encounter ako maliliit na problema. Ah, kalooban lang. Ayun, ngayon lang. naglo-loading. Wala na po akong magagawa. Pinalaw na ng Lord dyan. Naintindihan nyo? Ganun na po ang isip ko ngayon. Hello? Pumunta ako ng ospital. Paglabas ko, magaling na ako. Kita nyo? Dapat pala, pag gusto mo magaling ka, pumunta ka ng ospital at magaling ka na. Pero ganun lang po yun, as simple as that. Hello? Pero huwag po kayong pupunta sa ospital. Ayaw na ayaw ko po mabalitaan yan. Dahil ako po ay talagang mananalangin at mananalangin. May isa kapatira nga, sabi niya, Pastor, inubo ako, sisipon ako, whatever, nakalimutan ko na sabi niya. So, pray ka agad. Kapag pa kita pinagbe-pray, di mo alam yon. So, brothers and sisters, kailangan lang natin maintindihan itong katotohanan pertaining sa worship. So, hindi dapat lumabas sa ating bibig. Amen po ba? Ang mga bagay na manahan sa ating puso. Last two verses na lang to, sabi nga sa Psalms 103 verse 2 to 4, ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan. Sino raw dapat na magpuri? Ang ating kaluluwa. At huwag mong lilimutin niya ang kanyang kabutihan. Don't forget his benefits. Ang lahat kong kasalanay, siya ang nagpapatawad at anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Palakpakan muna natin ng Panginoon. Amen. So kung may promise ang Lord, may worries ka pa ba? Oo nga, Pastor, nahirapan ako. So kung promise ang Lord, tulungan mo ako sa worries ko. Eh, wala na ta kasi akong magawa dyan dahil tinuturo na po natin ang lahat ng ito. All we have to do is let's erase all those negatives in our minds, then putahan natin ang sinasabi ng Panginoon. No matter what. Kanina nga po, sabi ko nga, kay Pastora, although hindi ako nagko-confess, sakit na ang aking paa. Kasi kanina pa ako nakatayo habang nag-ayos dito. Pero habang nagtuturo ako, wala po sakit ng paa ko. Mamaya, wala na rin po. Sa bingit ng kamatayan, ako ay inililigtas at pinagpapala ako sa pag-ibig niya at habag.
Oh, you see, that is the promise of the Lord. Alam nyo, pwede mo sabihin, eh, Pastor, ba't ikaw eh, nagkasakit? At sabi ko nga sa inyo, eh, kung inalaw ng Lord, bakit hindi mo tanggapin? Dahil marami kang natutunan. Kung ako hindi na hospital, wala akong tuturo sa inyo. Hello? Hello? Hindi naman po, ibig sabihin, eh, dapat pumunta ka sa isang negative part ng buhay mo para lamang ako'y may maituro. Eh, hindi po. Ang katotohanan, gusto ng Lord ituro sa atin ito. Ang kabutihan niya. Amen po ba? Kahit na ba sabihin natin na isuungin natin ang problema at marami pong man of God na sinuong talaga ang problema, pero ginamit sila ng Panginoon. Amen po ba? Out of that, sabi ko nga ay, Lord, sa COVID, sa bagay nito, kung may COVID man sa paligid or what, o naman sakit na nararanasan natin, sa aking naranasan, ako man ay dumanas ng problema na yun, ako na lang po yung pinakauna at pinakahuli. At ayoko po na meron pa na may magkakasakit sa atin. Hello? Alam nyo, mahirap pong pumasok ng ospital dahil pag pumasok ka ng ospital, maaaring mahawa ka. Naintindihan po ba natin? So, kaya nga, praise God, no, si Sister Malu ay medyo may problema sa pagtulog. Hindi nalaw ng Lord na pumasok sa hospital. Dahil pagpasok mo doon, for sure ka. Amen po ba? Kasi doon nakaikot talaga ang sakit. Amen po ba? Kaya nga, sabi niya rin sa Hebrews 13:15, kaya't lagi tayong magandog ng hain ng pagpupuri sa Diyos. Sa pamagitan ni Jesus, magandog ng hain. Pagpupuring nagpapahayag ng ating pagkilala sa Kanyang pangalan. Purihin natin ang Diyos. Sambahin natin Siya. Huwag natin payagan na tayo ay madala ng ating emosyon. No? Pagdating magpupuri sa samba na tayo, sa devotion natin, problema pa rin ang ating iniisip. Kaya hindi na tayo makakanta, hindi na tayo makapag-pray, hindi na tayo makapag-puri sa Panginoon. Hindi natin masamba ang Diyos sa spirito at katotohanan. And sometimes na nangyayari sa atin na nawawalan na tayo ng gana, tumatalikod na tayo, hindi na tayo nagtutuloy. Minsan pagising natin, ginising tayo ng Lord, pwede ba 5 minutes? Pagdating ng 5 minutes, pagising mo, 2 hours na pala. Wala na, hindi mo na siya na. Hindi ka na nakapag-devotion. Kaya mga kapatid, napakaganda na nabigyan natin ng diin itong pinagagawa ng Panginoon sa atin. Amen po ba? Huwag natin payagan na matalo tayo ng ating kaisipan o ng ating katawan. All we have to do is to worship the Lord in spirit and in truth. Sumunod lang po tayo. Amen po ba? May natutunan po ba tayo? Amen. Sige po, mananalangin po tayo sa ating mga kapatiran para so ito po yung mga prayer request nila. Sige po, sabayan po natin tumayo at una-una, complete healing. Oh, sa kapatid ko, Lourdes Rocha. Oh, pagpipray po natin siya. Prayer for favor and protection. Sister Cathy Relyama, kapatid po ni Sister Malu. Favor and protection. Healing request sa frozen shoulder ng and Jasmine Ubo. Both have blood pressure at long live for Irene Igdal as cancer patient. Sister Ate Pen sa Kilayan, doon po sa Norway to. Please pray for healing. JB de Guzman, Sister Nanette Tuyor, Israel naman to. Pray ninyo po, Papa ko. Stepmother ko po na laging napapagod sa trabaho. Si Brother Richmond Prado. Please for JCF, o yung lugar, sabi prayer po ni Sister Malu. No, yung lugar po natin, katulad po nung sabi ko kanina, prayer request po, ilayo kami sa anumang kapahamakan, sa anumang sakit, lalo na si Daryl sa malayo sa amin. Sister Laila Suliman, kapatid ko rin po to. Sana matapos na ang COVID. Yula Balenben, prayer request, continuous healing for sa akin, protection po kila Jane Yumi at Julia sa Japan. Magkaroon po palagi ng prayer time ang bawat isa. Sister Jane Ugama, Sister Mary Jane, prayer request po, strength, wisdom sa pag-aaral at protection po ng family. O Sister Risa de Rosario, so, mawawala na yung pressure mo dahil
Napipresyo po sa eskwela eh. No? Pre-request po, continuous healing, wisdom sa pag-aaral ng tatlo, protection, provision, Sister Tina Raimundo. Pre-request, protection, provision, good health sa family, Sister Beth Manalili. Pre-request, good health, provision, and protection po namin nila mama sa pagpasok at pag-uwi po sa pagbabantay ng tindahan. O, Sister Janine, nagbabantay ka na. Pre-request, physical and spiritual strength for all JCF family. New place for JCF, complete healing and provision sa mother ni Ralph Vincent Diaz. Sa nabalta ko parang papalabas na siya pero ewan ko kung ano pa. Protection and provision sa family. So yung sa prayer po natin, meron po mga kasagutan. Isa po to yung mother ni Ralph Vincent Diaz. No? Na ano po siya, na COVID patient at nandun po siya sa hospital at malaking ano na po sila. Pero nakakaroon ng kasagutan. Please pray for good health, provision, and guidance to my family. More jobs in my work and quiet time. Arthur Ryan Recto, Brother Recto. Prayer request, strength and good health, provision, protection sa family. Sister Susan Del Rosario. So, pag-pray po na Sister Susan. Healing sa lagnat. O Brother Ronnie Romario Constantino. Pag-pray po na si Brother Ronnie. No? At napakaganda sa itong mga prayer request ito. At tanda natin, sasagutin po ng Panginoon ito. Sige po, tayo po pumikit na sa ating mga sa oras pong ito at tayo po'y mananalangin at hallelujah, we worship you Lord Jesus, we glorify your name, we magnify your name Lord God, for you're so good and your mercy endureth forever. Father God, thank you so much Lord God, dahil ikaw Ama ang siyang kasama namin, ikaw ang Ama ang siyang nagtuturo nito lahat. Sa iyo lamang kami, Panginoon, maasa na ang lahat ng ito, Panginoon Diyos, ay ipagkakaloob mo sa iyong mga anak. Lalo-lalo na itong mga panalangin na alam namin, Panginoon, na ikaw lang ang makapangyarihan na kaya mong bigyan ng solusyon ng lahat ng ito. Lord, lahat ng narinig mong panalangin ito, Panginoon Diyos. Lord, we come unto your throne of grace. Father God, in Jesus' name, in your presence, Holy Spirit, Lord, napakabuti mo. Dahil hangat mo, ang bawat isa, Panginoon Diyos, ay maibsan sa kanilang problema. Magkaroon, Ama, ng tamang solusyon sa kanilang problema. Ito man ay sakit, ito man ay provisions, ito man, Panginoon Diyos, ay pag-iingat, protection, ito man, Panginoon Diyos, ay gabay mo, guidance mo, Lord God. Whatever, Lord, na inalad namin sa iyo, Panginoon Diyos. Ikaw lamang ang makapagbibigay na solusyon sa mga ito, Panginoon Diyos. Lord, bigyan mo, Panginoon, ng kapayapaan ang bawat isa. A transcendental peace, Lord God, upon the hearts, dahil you will remove all worries, all anxieties, Lord. Because you are our only confidence to this, O God. Your Word and the Holy Spirit. Lord, give that spirit of peace be upon their hearts, O God. That they may rest in this, O God, that Lord, na makita ng bawat isa kung sino ka. Ikaw naghihimala, Panginoon Diyos. Ano man sakit sa karamdaman, ano man sakit at karamdaman, Panginoon Diyos, na dumadaloy sa katawan ng mga anak mong ito. Father God, in the name of Jesus Christ, let by your stripes were healed 2,000 years ago and cover them by your blood, O God. Let the blood of yours, Lord, the power of the Holy Spirit, hover over their bodies right now in the name of Jesus Christ. Maraming po salamat, even this is COVID, even this virus, whatever, Lord God, in the name of Jesus Christ, I speak healing over their bodies in the name of Jesus Christ. Lord, maraming po salamat. Ikaw umaan siya nga tutugon sa mga panalangin ito, Panginoon Diyos. At dinadalangin ko, Panginoon, na ikaw umaan siya maitataas sa lahat ng sa kasagutan sa mga problema ito, Panginoon. Ikaw ang makita nila ang glory mo, Panginoon Diyos. And I pray also, Lord, na hawakan mo ang iyong mga anak, Panginoon Diyos. Pagpalain mo sila, ingatan mo sila. Bless them, O Lord God. And Lord, iniingi ko, sige mga kapatid, kung sino pa hindi pa nagkakaroon ng relasyon sa Diyos, sa tingin mo na kailangan mong kilalanin ng Panginoong Jesus bilang Diyos sa sarili mong tagapagligtas, sumunod ka sa isang panalangin. Itaas mo ang kamay mo at manalangin tayo. Panginoong Jesus, marami po salamat sa oras nito na narinig ko ang salita mo. Ang papuri at pagsamba ay mahalaga sa iyo. Kaya nga, Panginoon, sa oras pong ito,
Gusto ko pong lumapit. Gusto kong humingi ng tawad sa aking mga kasalanan upang magkaroon ako ng relasyon sa iyo sa oras kong ito. Tinatanggap kita bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Patawarin mo ako sa mga kasalanan ko mula noon hanggang ngayon. At ikaw na ang Diyos at sariling tagapagligtas ng buhay ko. Maraming salamat sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. Palakpakan natin ang Panginoon. So kapatid, this coming Sunday, we will celebrate this Rosh Hashanah. So please, manood po tayo at mag-invite po tayo ng mga kaibigan. Sabi ko nga sa inyo, no, mag-invite tayo. Kahit na yung mga kaibigan o kaklase or office mate or kung sino man sila. Invitein po natin sila dito, manood lang po sila at sabihin nyo, manood kayo, sumunod lang po kayo. Sabihin nyo sa kanila. So maganda po, makita-kita tayo this coming Sunday. God bless you po. God bless you. Ingat po kayo. I love you po. Mahal po kayo. Amen po ba? Amen.